Alright, so hi guys, good morning. So andito kami ngayon no, sa Baclayon, Bohol. Baluarte. So kasama ko ngayon si Simon Car Vlog. May drone kami dito. Hey! So ngayon papunta kami Pamilacan. Kasi may shoot na naman siya sa GMA. Ano? So kanina galing kina galing kami kanina kina Yen and Jelan Vlogs na mainit. Right, naghihintay kami ng masasakyan papunta doon. Sobrang init dito. Yan. So habang kami ng bangkang masasakyan papunta doon. So andito na kami sa bangka guys. So kano ang pamasahe doon natin? 50 pesos yung fare papunta. Ay na mo katabok. Ay pasabok ka. Ha? Gagat ko re. Alright, touchdown Pamilacan no. Dito na kami sa Pamilacan. Oh, white sand. Yeah, ganda man. Dito na kami sa may puno no. Puno ng coconut. Puno ng niyog. Ayun, niyog. So, ang ganda. Ayun. Nandito yung nasa loob. Ban-ban. Alright guys, so dito na kami sa Pamilacan. Grabe, sobrang ganda dito. So ikotin lang namin tong isla no. Andun na sila Car, Simon. Nasa likod. Sa likod ko. So, paganda, first time ko dito, ang ganda. So bali ikotin lang namin tong isla. Uminto kami dito sa may parang Cat Island. Yan, so sama namin si Sandro, tropa ni Simon. Doon kami sa kanila makikikain. Ano nga yung channel mo? Saner TV. Saner, subscribe kayo guys. Samahan niya kami papunta doon doon sa Snake Island. Alright guys, papunta na kami doon sa Snake Island. Yun yung Snake Island. Basa na yung bitlog ko. Yung bitlog ko basang basa na. Linaw ng tubig, starfish. Yun, Snake Island. Doon tayo ang unang spot natin ngayon, Snake Island. Right. So andito na tayo sa Snake Island no. Okay. Ito pala yung Snake Island dito sa Pamilacan. Ang sakit sa paa. Yun. Ganda dito men. Baka may ahas. Sana walang ahas. Pangina mo ka. Ingay mo. Ito yung Snake Island. Ganda. Pamilacan to. Oh. Snake Island. Doon kami galing kanina. Doon. Asan na yung ahas? May isda pala dito. Naiwan dito. Ha? Napakain. Laki ng mga isda. Pwede mo picture na doon. Nilagyan nila yung yung mga ahas dito ng isda para may makain. Picture na naman. Picture na naman. Ikaw yung ahas. Ahas, talon ka. Tabi po. Picture ko. Iwan ko ba kung anong puno to? Anong puno to? Pre? 3. Hindi ko alam to. 3. Kasama sa 4. So may ahas daw dito. Iwan ko kung asan. Yun, ahas. May ahas ba yun? Ayun, ahas. Aso, mag-uuna. Suksok kahoy. That's why we call Snake Island. There's a lot of... Yan kaya pala Snake Island. Baka magkamali ka ng hawak Pag ganun mo, ahas na pala. Alright guys, so tapos na kami dun sa Snake Island. So papunta na kami dun sa may cliff dive. Diyos mio marimar, napakaganda dito.
ano, sa may cliff dive. Nasa ko, wag ni Don. Tatalon to si Carl. Ayaw akong tumalon. Sige, talon pre. Gamay kayo. Umbak na Talon. Be. Lulun. Bakit? Umbak ba? Tangya, dadalhin ka tong cellphone ko. Bye-bye. Balik lang ako doon sa kabila. Doon ang may cliff dive. Doon si Carl. Mag-video ko siya. Yun sila papuntang ano, mangingisda pa yan. Yan si Andrew, kasama namin. Sa kanila kami matutulog. Yan yung mga tao dito. Bunda. Tamang ihi lang. Alright guys, so andito pa din kami no, sa may cliff dive. Dito sa PAMILACAN Island, Bohol pa din to, Bohol. So shoutout sa ka-team namin no, so yung Team Fighter. So balik kami lang muna ni Carl. Napakagandang tanawin. Hindi nakakasawa pre. Napakaganda mo. Sobra. Amen. Yun, so dumating na tayo dito sa pinakasentro dito mismo sa ano, no, sa PAMILACAN. Shit. Ganda, may cottages pa doon, no. Yun. Ganda ng ano, no. Yung sun, ang ganda. Yung dagat, ang hinaw. Yun. Napakaganda, men. Ikot-ikot lang muna tayo dito, no. May parang watchtower daw yan dati. Kuta yung tawag nila dito. Kuta. Yan, ganda yan. Antique. Yung doon dagat dito, no. PAMILACAN Island. Yung anino ko na lang nakikita. Yun, liligo sila. Woo! Sarap yung dagat. Yun. Ganda ng tanawin. So it's time to cliff dive. Ay. Guys, Dito yung cliff dive. so may karon dito sa sentro. Tagalog. Sa pinaka-sentro mismo. Yan na. Ay, Tagalog pala ako, nakalimutan ko. So dito na kami sa may pinaka-sentro. Kaya parang lang tubig bakit dito. Oh, yan sa inyo. Kasi ang init ng ano, sikat ng araw, tapos yung dagat, napakalamig dito. Nakikikilig-kilig. Parang talaga may bus-bus men. Bus-bus. Ang ganda ng buhangin. Alright guys, so tapos na kaming maligo. So pabalik na kami kina Drew at mag-BS. Doon yung simbahan, no. Dito si Carl, bumili ng tinapay. Punta kami doon sa taas. Alright guys, so tapos na kaming naligo, no. Dito kami naligo kina Drew. So nanood lang kami ng volleyball, may nagpa-volleyball doon. Tapos punta kami ng dagat, papasignal sa tabi ng dagat. So ayun, yun lang muna ngayon, yun lang muna ang video natin ngayon. So abangan natin ang part 2 bukas. Bye bye guys, peace out.